pakuluan natin ang ating chicken breast. So, hinugasan ko ang itlog, malinis, isabay natin dito sa ating para save sa gas. So, isabay din natin ang ating patatas. Mga 5 minutes lang ang patatas, ating carrots, mga 3 minutes. So, kung bago lang kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Creamy chicken macaroni. So, i-remove muna natin una yung ating carrots. Okay. Ayaw nating i-overcook ang ating carrots. Okay nating potato. Hindi din natin masyadong i-overcook to. So, okay na ating chicken. So, hindi natin itapon to guys. Kasi, para save din sa gas, dito natin pakulan ang ating macaroni. So, 300 grams ang ating iluluto. Okay. So, sa pagluluto nito guys, makikita lang ninyo sa packaging ng macaroni. So, depende lang sa inyo. Hindi ako sumunod ng kung anong nakasulat sa packaging kasi mag-overcook pag ayoko ng overcook. Kaya, i-press ko lang sa kamay. So, malapit na siya. Elbow macaroni. So, okay na ang ating macaroni. I-drain na natin to. Okay. So, let's mix our our 2.5 cup of mayonnaise. 1/2 cup of condensed milk, ½ teaspoon of salt, 1/2 teaspoon of black pepper powder, onion, maliliit na hiwa onion, our carrots, maliliit na hiwa. Depende sa inyo kung i-half cook nyo or hindi. Lagyan natin ng kunti lang patatas, kunti lang asin, kunti. Pwede, optional lang yung patatas, pwede wala, pwede meron. Our boiled egg, sinize ko ng maliit. And our chicken, shredded chicken. So, i-mix natin to. Wow, ang sarap. Flour. So, perfect pang handaan sa Pasko ang ating recipe for today. Noche Buena dessert. So, perfect pang handaan sa Pasko ang ating recipe for today. Noche Buena dessert. So, i-add natin ang ating macaroni. So, 300 grams to guys. Ang ating macaroni. So, i-mix nyo ng mabuti. Sarap ng ating recipe today. So, this is your Kaka'EVAng vlog.
Kunti lang. To add flavor and color of our salad. Sarap. Sarap ng ating macaroni salad. So, may recipe na kayo pang Noche Buena. Sarap. So, super creamy. So, we're done. So, thank you for watching, guys. I hope na-enjoy nyo yung ating recipe for today na creamy chicken macaroni. So, this is my style of cooking macaroni, chicken macaroni. And ang sarap. Grabe. So, thank you for watching. See you on my next video. God bless us all. Bye!